ngayon. Kawawa, inabot ng traffic. Pangalawang balik na kasi ito eh. Nauna na sila Haba at Tim. Nasaan na si Punggi? Ayun, si Punggi. Hingal na hingal sa init. Kawawa, inabot ng traffic. Pangalawang balik na kasi ito eh. Nauna na sila Haba at Tim. Nasaan na si Punggi? Ayun, si Punggi. Hingal na hingal sa init. Clover naman. Ite, maiwan ka na dito. Si Clover naman eh. Na-stress ka na naman, Haba. Vaccine mo. Tama na, tama na. Nakakalabas ka lang pag vaccine eh. Timbang mo, Barbar. Bakit pa lang? Buti na lang mabait si kuya sa aso. 11.3. Wow. Nasa loob ng bag. Pow, pow. Timbang na ikaw dun. Para alam ni mama yung timbang mo. Dali. Timbang. Ayun. Yan, para pag nag-next card, alam natin. Ilan yan, be? 4 point. Tama. Pareho lang sila ng timbang. Updated sa kanya, next guard combo, antifungal. Oh, tapos na ang vaccine. Uy, na Choco. Uy na. Choco, huwag malikot yan. Tatalon yan yan. Tingnan mo oh, yung scratch post ni Kisame oh. Sinira. Snack tayo. Habang may panlasa pa. No? Ay, maingay. Nangihingi lang maingay. Maingay. Hindi gayahin siya Ate Haba. Behave lang, oh. Pati si Pungging. Ang nanay nila, oh. Behave lang, oh. Tapos, ang iklim. Ayun, hindi na makatayo sa kabusugan. Tapos, ikaw, talon-talon ka. Anong gusto mo? Burger o chicken? Ay, sobrang galit naman. Anong gusto mo? Burger o chicken? Anong gusto? Anong gusto nga? Burger o chicken? Anong ang gusto? Sabihin mo muna anong gusto mo. Ikaw, anong gusto mo? Burger or chicken? Ikaw, Pungge. Nagagalit na ako ha, maingay mo nakakaya sa kapitbahay. Gabing-gabi na maingay ka pa. Bibigyan kita, pero wag ka nang maingay. Ay, inggit ang Punggi. Bibigyan kita. So, ayan. Dahil 5 kayo, hati-hati kayo sa isang burger. Wait lang.
Unahin natin yung makulit ang makulit. O, halika na. O. Si Barber. Ang Barber. O, ayan. Nahati-hati na lahat. Hindi na nakuhanan yung iba. Midnight snack. Grabe midnight snack yan. Kain pa ako ng chicken. O, bawal ang chicken ha. Huwag nang kumain ng chicken at kayo'y nangangati. Nagtatapos ang. Ako gusto ko rin ng isa pero ayoko na mag-rice. Diet nga ako eh. Ay, wala bang ano? Puro laman, walang buto. Ay, puro laman. Puro laman, be. Ito na lang sa akin. Laki. Ayan, magkakamay na lang ako kasi ganon din naman. Panay ang pasubo ng mga dagols. Ayan, oh. Di pa nga nasyashampoy, umiiyak na agad. Saglit lang. Pagpag, isa pa. Yan. Punta na dun sa kulungan. Patuyo ka muna dun. Akyat. Babad muna ha. Babad sa shampoo. Babad. Saglit na lang. May nagkakaraoke. Babad muna. Pagpag na. Malinaw na ito. Oh. Pakatuyo ka na lang. Patuyo na dun. Patuyo dun sa kulungan. Oy! Kapit daw ang punta kaya naligo. Ayan oh. Galing ni Pungging, oh. Galing Barber, oh. Ilan ang timbang mo? Ayun. Galing. Barber. Barber. Ay. Barber. Ay, si Barber, akala mo mamasyal, tutusukin pala yung puwet. Tutusukin yung puwet mo, Barber. Barber. Tutusukin ang puwet mo. Iba-iba ang tatay kasi siguro. Ay, iba-ibang lahi na. Maligalig na naman siya, oh. Maligalig. Cup, tsaka anti-punggal. Ayan, updated na sila. Ito ay kay kanino ba ito? Clover. Ayan. Ito naman kay ayan, kennel cough at anti-punggal vaccine. Tumigil ka kay itim. Tapos, inabot na kami ng gabi. Ngayon lang natapos. Yan. 6:20. Ito ay kay haba. Kay punggok. Yan. So, tapos na silang 4. Yan. 4 lahat yan. 4 na vaccine card. Ang kapal na. Dalawa-dalawa na yan kasi yung luma at bago nagpalit na ng card. 1, 2, 3, 4. Yun.
So, ayan ang mga kurimaw. Napagod. Ito lang, si Clover lang ang pinaka-behave sa lahat. Yan, nako, hindi pwedeng panlabas yan. Napakaligalig niyong dalawa. Kahit kailan. Dapat siguro isa-isa kayong dinadala eh. Pangbahay ka lang talaga. Hindi ka dapat nilalabas. Ang ligalig mo. Tingnan mo yung aking paa. Ang hita ko, oh. Puro kalmot, oh. Kakakarga sa inyo. Sa bigat nyong yan. Naku po. Yan, nilagyan ko na ng betadine. Betadine pala. Oy, hindi pwede ang haba dyan. Dahil chicken yan. Ayan, mga drinks. Oh, midnight snack. Kasi ang ulam natin kanina, anong ulam namin kanina? Dahil nagpabaksin sa inyo, hindi nakapagluto si mama. Inabot na tayo ng gabi. Ayan, itlog. Ayan, tira. Ribs. Di ba? Walang food si mama. Gabi na tayo dumating. So, ayan. Kain tayo ng McDo. Ito, tikman natin ang burger nila kung masarap. Ayan. Uhaw na ako. Kain muna tayo, guys. Dahil gutom ang person. May kasama pang laruan. Ano naman daw to? Sus. May kasamang laruan ang Happy Meal. Oh, kanino mapupunta tong toy? Malamang kay Siopaw to. Kay Siopaw. Kay Siopaw to. Tsaka kay Kisame. Cute. Kayo ay... Gusto mo ma-fillet o Ayun si Siopaw una sa taas. Ayan sa akin. So, ayan. Kain muna tayo, guys. Kain. May ice cream? Oh. Ilagay mo na sa rep. Pero iinom na ako. Kasi pahaw na ako. Kain mo na si mama, ha? Barbar. Barbar. Kain mo na si mama. Parang strawberry flavor to be. Strawberry flavor nga pala talaga. Yummy. Diba? Dami nating nakain. No? Titirahan kita. Huwag kayong mag-alala. Titirahan ko kayo. Kayo lahat.